Nakape si Wawa. Nakape si Wawa. Ano po? If you really love me, gotta get me that you love me. Coffee! Let's coffee! Coffee first. If you really love, can I get you love me? Love me harder, love me harder, love me harder, love me boring naman. So boring. Sir Derek! Hi, Sir Derek! Say mo yan. Sir Derek John. Sige ka magalit parang may tao. Good morning! Thank you! Thank you, Rick! Ang kulit. Thank you! Wala pa yun. Wara. Nag-init. Ubus na? Init ka? Opo. Harder, love me harder, love me harder. Happy birthday! Happy birthday! Thank you! Mahal din kita! Wala pala yan. Alam mo na tita ang charger ko. Alay bako, mamaya na. Rick, that was very nice of you send her gift. Morning Jollibee, Sir Fred. I Sir Kuya Dre, thank you. Happy birthday, Sheryl. Big Lon, thank you. You blocked me. Huh. Happy birthday. Rick. Hi, Rick. If you really love me, really love me, gonna get you love me. Jelano yan din. Hindi yan toys ha. Thank you, Rick. Thank you for the gift. Did you get? Rick, that was very nice. Thank you. Kuya Dre, thank you so much. Got Nathal.
Love me harder, oh, love me hard. Yeah, she got the chocolate twig. She got the chocolate. Okay, I give you the thumbs up. I will go. I don't want to cause your problems. Thank you, Rick, for the thumbs up. Did you get the present? The present? Bro, what do you want? A pat on the back. Ayosip ko yun. The, want a pat on the back? Want a pat? What a pat? Hi, Kuya. Zoop, Mike. Oh. Panty. Good morning. Good evening. Good evening, Jay. Oh no, DG, Fred Matchmaker, enter the room. Thank you, 8 people in the house. Thank you so much. Hey, Mike. Hi, Edinaldo Santo. Edinaldo. Thank you, Sir Fred. Thank you so much. Healthy. Stay healthy. No. Just one, I don't need to, to, hangover because today is my day. So calm down. So calm down. Yesterday. Fred, how's your day going on that special birthday for Cheryl? Mommy. And if you really love me, can I go? I'm painting mine. I'm painting.
Churu, chururu, churu, parara, ta, ta. Po, po, po. Chururu, churu. Bakit? Lubat pa ako. Lubat. Okay? Lubat. Hindi ang lista mo. Lubat. Okay, back to painting. Back to painting. Okay, Sir Fred, thank you for joining. Later, guys. And again, happy birthday, Jollibee. I'm working. Thank you, Kuya. Thank you for joining, Kuya. Take care. God bless. God bless. Coffee. Ay, wag. MC Trim Pro. Hi. MC Trim Pro. MC Trim Pro. MC Trim Pro. Chikidam. Okay, Fred, do a nice job. Otherwise, your boss wife won't be happy. Your boss wife. That's my correct name. That's my correct name. Ah, MC Trimpo. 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 Shell Bella. Happy birthday, Twin Cities Transit. Thank you po. Have a nice day. Fiona Mare. May mainit na. Maya na. How are you doing? Eating. Ay, wow. Wow. Sana all. Wala. Say hi. Say hi. Flying kiss. Finger heart. Finger heart. Bro.
Finger heart. Flying kiss. Sabi thank you. Say thank you. Say hi. Flying kiss. Love you. Kiss Wawa. Kiss Wawa. Hi. Hello, little princess. Hi, Sir Twin Princess. Kumusta from Brazil? Nanggigigil ako. Nanggigigil ako. Nanggigigil ako. Ha? Gugu. What gugu? What gugu? Gugu what? Gugu what? At ang hirap, magpapanggap pa ba ko na ako'y masaya, ngunit ang totoo ay talagang wala ka na. Thank you, Donnie. Mas maayos na ang pakiramdam ko ngayon. Okay, good job. Ha? May extension kita. Ay, saan? Washing? Ito sa bag ko sa sulod ko. Kaya doon sinali mo na dito sa ano. Then po, Sa ang bag ko na backpack kahapon. Ano ito? Nasa bag. Sa may higdaan lang. Kaya ka Namimi ka? Sabi mo ka, mama. Yes. Gugu? Where Gugu? Where Gugu? Where Gugu? Hindi ko ako! Yes, I want pizza. I like pizza. Chushang, good morning, Hans. Good morning, Chushang. Kiss Wawa. Wow nga, one more. Ito si mama mo, dali. Sabi mo, say what you want. Kid. Mama? Yes, sir. Ha? Lubat pa ako. Ha? Lubat. Ano? Lubat ka nga. Craig Smith. Later na. Lubat pa nga ako. Halika dito. Halika na. Halika. Ano niya? Bubong. Lubat pa ako. Oh, sige, mag-work ka. Hindi ka makahinga. Obon. Obon. Hi, Obon. Elias. Hi, Elias. Obon. Why Obon? Yes, said.
Thank you po, 1310. What is the nose? Snow. Ay, ikaw na. Ikaw na. Ikaw yun ang nagkakaon? Kao. Walang Magayon ako doon. bahon man. Akay bahon man. Bahon mo pag hindi ko, hindi man dilim. Magayon mo ulit doon. Ah, Ang camera mo lang magayon. magayon lang ang camera mo. Cellphone. Yung mga nag-ibay niyo, Ay ba, ano? ang area. ah, Mga manager ko. Sino ang manager mo? Ay, si Jerome? Turog pa? Kumuha pa ako, nabala ko kung ka. Marami ko doon. Ang babadi, ihada yun. My brother. He's my brother. Hermosa. Ano yung semento? Bakal. Yung burutan. But daw. Pamawa niyo. Pamahal. Yan yan. Ha? Mariboko ng ramok, grabe. Mm. Kape lang ako, pabulol na. Mahal manahan tayo ng hapon. Bagal ko masugay si Papa dito. Gusto rin ano yung nag-uwiyahe. Makonsulungan ko na yun. Tapos naging makulog at bigay naman. Tingin lang naman. Pa-restaurant naman kanina. Ang gabi. Kalyanin na siya. Pangulong pa. Pagulong ko niya ang pre-safety. Nagdududa na ko sa isang sikin niya kay hindi niya kaya ay sa luwag. Maniwala mo. Ang pala lang yung pagulong din maniwala ko. Nagtungin ko na rin. Baga na, duda na ko sa isang hapos niya. Ako sa dito. Kasi kailang talaga niya. Hindi ko nung na kaya drahon. Yung sabihin ng timbak. Paano hindi mo siya nalumukuha? Inurihan ko ng buhay niya. Aray ko. Yan. Inurihan ng... Hey, Tiyo. Inihit niya sa buhay ko. Naguludan ako sa isang pamilya. Nga, mga kandikan sa'yo mo. Nasa mga porta. May nakilap ko. Hindi mo sa wala. Masaya mo yung trabaho. Oh, Mike. Batol. Kaya sa utak ang duwaan ng lawas dili. Duwaan siya po. Maka ka na yung libre. Ano yung dutek? Mayo. Mahali na nga niya ako. Doon naman ako sa tanong mo. Kabayo. Baka banta. Kabayo. Ay, okay. Tulugan ko na ikaw itong income mo. Bayaran mo kayo. Sana ano? Sana ano? Ano pa ma? Kaso lang. Pakuha na lang. Ngayon ako kumbala ko mga down ako. Tulungan ko mga tulungan. Pag ako kayo.
barang ng helma. Ha? Kami naman barang ng helma. Kaya sa'yo mo lang yung tumano. Puro karga mo din lang. If you really love me, come. Mali, kuha ko na kontak ng Jerome. Ano, turo. Matawid at yung dun. Ano lang. Nakita mo kung dahil ito dun, no? Wala ba nang ba? Logan kayo si Pete. Tipong Lubay. May ribo. Ano lang. Then. Ang kamay. Mm. Sa lang may pagkakot siya. Kumbaga. Oo. Ang salisa. Hindi nga ko. Mabud ka, adadang pag-udo. Hoy. Mabud ka. Mabud ka pag-udo. Mabud ka. Wait lang kay. Ako. Ha? Jila. Ikaw? Adoy ko. Malakas yan. Adoy ko. Little baby. Yeah, yeah. Say. Jila. Pretty little baby. Yeah, yeah. Jayla, where are you?
tinapay. Alas din mo. Sakit sa pet. Sakit sa pa. Huwag na mag-open dyan. Oh. Hello, good morning from May. Ay! What is your country? Philippines. I'm the land of Philippines. Wait. I don't know. I'm the land of the Philippines. Filipino, hey pare, pakinggan mo ko. Ako ang tunay na Pilipino. Nagkakamay din sa hirap ng buhay. Hey Filipino. May serum. So I try to run from your side, but each place I hide only reminds me of you. 'Cause when you're dreaming all the night, it's even the ano yun? Ano ang kaguluhan dyan? So much to have to live. I try to
takot. Ay! Di kita pababayaan kailanman. Okay. Pasok na dito, pasok. Jayla! Ano si Dada? Tignan mo ang paka mo. Maputik na. Maputik na. Oh. Thank you, Mike. What is the pain in your abdomen? The pain. The pain in my abdomen. The pain in my heart. I don't want. Oh, thank you, my God. Oh my God, no, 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 no. What happened? What happened? Ah. Di kita pababayaan kailanman.
I'm alright, I'm alright. Wait lang.